Diba? Dalawang pangkalit. Hindi pa susurvive. Ang tanong dito? Nahoka? Oo nga, may hooker dito. Ano yung tao ko? Ilang muna ako. Kape lang ako, ma'am. Parang uulan pa. Meron na lang tayo. Oh, thank you. Oh, my phone na because I don't have wallet. Alam naman yun lang. Okay, yung iba ang ano. Hindi ko alam kung dress na lalo pag mahaba. Ayun. Dollars added. Have a nice day. Thank you. Kaya nga. Sama ko sa huli. Madulas ang chinilas ko. Oh, madulas na. Okay, nakakatakot. Okay lang naman ah. Ewan ko sa kanya. Oh, it's
Pero kung ako na lang kukuha ng sa iyo. Ano ba yung katulad nun? Sa harap tayo ng mall. Ano tayo ulit? Tawanda. Ready, baby? Ready? Ready for